Hi guys, welcome back to my channel. So, for today's vlog is magluluto kami ng sister ko ng binignit. After natin ilalagay sa kaserola yung gabi at saka kamote guys, lalagyan siya natin ng tubig. Then isasabay na lang natin yung tinatawag nila na landang at saka yung pilit para sabay silang magsusoften in a couple of minutes. So check natin ulit guys. As you see, malambot na siya. So this is the time na ilalagay na natin yung saging, asukal at saka yung sago. After natin mahalo yung saging, sago at saka yung asukal guys, takpan natin ulit siya for at least 10 minutes para lumambot yung saging. Itong gata guys, ang pinakahuli nating ihalo kasi pag ma-overcook siya ay mag-aamoy or maglalasa siyang lana. Tapos, let's stir it for at least 5 minutes. Ito na guys, yung binignit na niloto ko. Share ko lang sa inyo yung recipe ha. And don't forget to subscribe my channel, Nessa Abelgas.